Tingin-tingin muna tayo dito guys kung ano yung kung mura sila dito. Actually mahal talaga dito pero titignan ko lang naman. Masyadong malalim yung pinagkuhugutan. Medyo maliit. Ito yung nabili ko na hanap ko na ako ng scissor. Hello guys! Good afternoon! Today pala is December 28, 2018. Today is Friday. Actually, aalis tayo dahil tingnan nyo yung aking oven. Iniano ko siya ng tubig kasi nanigas yung mga sa kanin. Alam mo yung tubig. Mamimili tayo sa sa Ororama. Kung samahan nyo kami, sana ay makapag-vlog ako ng maayos doon. Ayan, yung mata ko medyo magapa, no? And yun, samahan nyo kami. Dito tayo sa mga kaldero. Titingin ako ng mga kaldero, guys. Mama! My goodness. Mami! Ang mahal. Tingin-tingin muna tayo dito, guys, kung ano yung mga pwede nating mabili, ganun. Say hi. Dito tayo sa Ororama. So, titingin lang ako kung mura sila dito. Actually, mahal talaga dito. Pero titignan ko lang naman. Kung meron akong magustuhan. Gusto ko ng ganito, oh. Pero kasi, mahal sila talaga dito, eh. Oh. Compared sa Gaisano, medyo mura. Dito medyo mahal. Mga dish rack. Ang ganda, oh. 629. Ay, sa mga plato-plato. Hanap ako ng mug. Takot akong dito, guys, kasi si Hagrid baka makabasag. Hanap ako ng mug na maganda. Papalit namin dun sa mug namin. Check ko tong white. Natakot ako kasi ito baka makabasag. Diyos ko naman. Natin itong mga caldero para sa pag luluto ng marami. Ito 1599. Okay rin. Ito kaya magkano to? 5,000. Ano sabi? Ang ganda nito. How much is this? Ang mahal. 229. Ito maganda. Maganda. 29 pesos lang to. Ba't mura to? Ito. This is 59 pesos. Ang laki naman. Ito na lang. Ayan, 3 piraso lang. Ayan. 2. Oh, hawa-hawa. Ito. Maganda, 169 lang din. Pero hindi kasha yung oatmeal ko dito, ang liit. Natatakot ako kay Hagrid. Ayan, maghanap tayo ng iba. Maganda. Ito, how much is this? Ang cute, oh. 40% off. Dito tayo sa, careful. Sa mga ganito. Oh, wait lang. Dara lang ka. Ito, kasi wala kaming ganito kaliliit. Masyadong malalim yung pinagkuhugutan. Medyo maliit lang sana. Malalim naman ito. Careful po, Mama. Yan ang lagi. Careful daw siya. Ito kaya.
Andiyan na yung financer. Yung financer. Ay pa ha. Yung financer namin. Naghanap ako ng ano. Mahal pala dito. Ano yan? Ano ako pa ang nasuwakan? Pero okay, sniper. Ah, lighter. Bili talaga ako ng lighter. Kasi Maraming binibili mo. ano lang yung color? Blue lang. Gusto ko red. Hagrid! Hagrid, anak! Pa. Kung sa shop, hanap tayo dito na yung hanap natin. Ito kaya. Ano ba to? Bakit mura siya? Mura to. Ba't mura to? Ba't ang mura mo ha? Ito ko papa. Yung classic ka. Hindi mo. Ay, mga gasgas no? Wala naman gasgas. Kana mo na pa, pila na pa. Binder ko. Kanang dish. Binder. Ito, 599 tango. Para sa CR. Hingit na ba tayo? Hingit. Dito naman tayo guys sa mga ano tayo ng towel. Bili tayo ng ano, pillow. Bili tayo ng towel. Kasi itsura ng towel namin ano yun. Mga damak. Ang ganit bang oh? 800. 177. Diba? 877. 604. White lang kaayo. Hindi pwede sa amin yung white guys kasi yung anak ko ay nako. Eto pa. Na. Check natin yung unan guys kasi we really need unan. Ayan, yes. Balik na kulang na. Ha? Okay. Pula daw. Bola. Maghanap ako ng unan dito. Mumurahin lang naman yung unan dito. Ito, buy one take one ata ito. Pack of 2. 399 lang. Ano kasi unan to? Usong-uso tong unan na to. Mga ganito. Hershey's. Tingin lang tayo ng unan. Sa pag-shopping na ito dahil kung wala kaming pera, patay, wala kaming ibabayad. Wala kaming pambayad dun sa shopping namin. Papahiya tuloy sana kami. Papa kasi. Hello guys! Hi. Isa lang guys. Snack muna kami kasi gutom na ako talaga. Anong oras na? Snack muna. Uy. Una na sila. Kung naisuga mama, kung wala na sila. Pag kadang may naisuga, pwede na mga sila sila. Okay na po.
pasensya na medyo madilim ha. And nakarating na kami sa bahay ngayon lang. Ay, come here. Hit. Hi guys, tapos bula. Isa yun sa mga binili namin yung bola niya kasi gusto yung nahihilig siya mag-basketball dyan sa baba. So, yun. So, ayan. Dyan ko kayo ilalagay kasi parang medyo maliwaliwanag dyan konti, no? Ang dilim kasi dito sa bahay dahil sa mga ilaw. Ayan, medyo madilim. I'm sure hindi ganun kaganda yung quality na kalalabasan nito pag-edit ko. Pero kailangan ko na ito i-haul kasi gagamitin na namin itong mga lighter, ganyan. So tapos kanina, mamaya ko na lang i-chichika, no? I-haul ko lang ito sa inyo. Bumili ako ng puro mga puti ito since yung mga plato namin is may mga puti na talaga. Yung pasensya na maingay kasi may nagbabasketball doon sa baba. And yung isang isang bowl na basag. So yung natira is yung malaki na talaga. So ito bumili ako 42 pesos ang isa nito. Siya ayan malalim. So dalawa yung binili ko. And then yung mga mug namin, kasi diba iba-iba yung kulay ng mug. So papalitan ko na siya ng puti din para puti na lahat. Ayan, 3 ganito yung binili ko. Ayan, 3 ganyan. Ano lang to, mas mura to, 29.75 pesos. Ito, bumili ako ng lighter, Hagrid. Bumili ako ng lighter, 78 pesos lang itong lighter na to. Kaya hindi ako bumili ng lighter, guys, kasi noon lighter talaga yung ginagamit ko dito sa oven. Kaso, parating nasisira, ganyan. So parang na-discourage akong bumili, kaya parating ginagamit ko yung posporo na lang. So parang sa posporo naman, parang parang napaka dumi. Kasi yung mga dito sa posporo, nagkalat-kalat dyan sa Sabi ko, itatry ko ulit. Iba namang brand ito, kasi usually bumili ako ng ganito sa Shopwise. Ito, try natin. Tawag dito, towel namin. Tig-iisa kami ni Papa nito. So, papareho lang yung kulay na, wala nang kanya. Kasi nakalimutan ko, pati pala siya, kailangan niya ng bagong tuwalya. And, yan, para may madala din kami sa pagbakasyon namin. Ayan. Ano lang to, 200 plus 25 cents. Yung medyo plain na, tawag dito ang tawag dyan. Tawel. Cover ng pillow. Gosh. Basta ayan. So, ito na yung napili namin. Pangit siya tingnan dyan sa camera. Pero actually, sa totoong maganda siya. Para siyang satin. So, dalawa nito is 69 pesos. Wala kami makitang puti na plain na doon. Ito lang. Tapos yung iba maninipis, ito makapal siya. Ito naman yung isang set. Magkapapareho lang din yung design. Ito yung nabili ko na hanap ko na ako ng scissor. Ayan. 43 each. Ayan hindi ko makita. Kasi ang sakit na ng likod ko, guys. Ang sakit talaga ng likod ko. Kaya try natin. Sana hindi siya lumubog. Lulubog, lilitaw. Kingfisher Premium Pillow. Plus, 399 lang ito yung dalawa. Pero parang wala akong tiwala. Eto, each lang siya. Bibili kayo sana kami sa ukay-ukay ng bedsheet at saka Kaso tinamad ko pumunta doon. So, ito na lang yung binili namin. Wala kaming choice. For the meantime, ito lang muna. Kasi meron akong tinatarget na comforter. Feeling ko bibili na ako ng comforter pag nakapag na kami ng aircon. Charot. Kami ng aircon kasi medyo mainit pag mo yun, kung price ito. So yun. Tapos yung bola ni Hagrid. So yun lang. Tapos tawag dito? Natawa pa ako kasi kami nito. Kasi yung gagamitin sana namin nito is yung gift certificate na meron kaming gift certificate na worth 2,000 pesos. Yun sana yung gagamitin namin. Hindi napansin ni Papa, hindi pala sa Aurorama yun, yung gift certificate na yun. Sa Robinsons pala yun. Kaya yun, buti na kapag dala kami ng
pera at saka may dala akong ATM. Kaya yun na yung minayad namin. Alam mo yung kabuntika na kaming mapahiya doon. Kasi Papa, hindi ko alam bakit hindi niya nakita na hindi pala Aurorama yun. Robinsons pala yun. So yung ano na yun, gift certificate. Yun na lang yun. So yan lang guys, mag-good night na rin ako kasi ano ko lang muna tong mga gamit. Ililigpit and then yun. So I hope you guys enjoy. Salamat sa pagsama sa amin sa aming pag-shopping ko ngayong araw na ito. And see you in my next video guys. Bye-bye! Bye-bye!